7 skills you need for success. Dad, ano mga skills na kailangan ng mga tao para maging successful sila sa buhay? Well, una, i-define natin ang ibig sabihin ng success. No? Kasi ang iba, ang definition ng success, yung dapat marami kang pera, marami kang kapangyarihan, ikaw sikat at tanyag. Pero ang success in general term, normally ibig sabihin niya, you feel fulfilled and you're contented with what you have done or you have accomplished with your life and what you want to accomplish. So unahin natin mga skill set na yan na kinakailangan para nang sa ganun magtagumpay kayo at maging feeling nyo fulfilled kayo. Una is yung people skills na sinasabi natin. No? Yan ang number one. Dad, anong ibig mong sabihin people skills? Yun ba ay marunong makisama? Yun ba ay mga sip-sip? Ano ba ang ibig sabihin ng people skills? Well, ang ibig sabihin ng people skills, una, marunong ka makibagay. No? Saka number two, pipiliin mo rin yung mga kinababagayan mo. No? Kasi mahirap naman kung may people skills ka, pero mga kasama mo naman, mga drugista, mga magnanakaw, o mga mali ang pag-iisip, mga negatibong tao, kahit na may people skills ka, wala ka rin masyadong patutukuhan. When I say people skills, kasama dyan yung marunong ka makibagay, at marunong kang pumili ng mga tamang sasamahan na grupo. Meron nga kasabihan, di ba? Iron sharpens iron. Ibig sabihin, kung yung mga kasama mo maayos at marurunong, kahit naman paano, maanggihan ka nun at gagaling ka rin at matututo ka sa kanila. So yun ang number one na people skills sa atin. So kailangan mo makisama sa right group of people. Yun ba yung sinasabi mo, Dad? Correct. The right choice of people. Parang ano yan, naghahanap ka ng mga partner sa buhay. Di ba? Pag nakapangasawa ka na mali, masisira ang buhay mo. So dapat ang people skills, marunong kang pumili ng mga tamang sasamahan at marunong kang makibagay sa kanila. Yun ang number one. Puntahan natin number two, communication skills. Napakalaga nito. Dad, ano ba ang ibig sabihin ng communication skills? Ibig sabihin ba na kailangan magaling ka mag-English, magaling ka mag-Tagalog? Anong ibig sabihin ng communication yan? Well, siyempre better kung magaling ka sa English at Tagalog kasi yan ang medium of communication lalo sa ating bayan. Ano? At lalo na kung ang mga gusto mong puntahan ng mga overseas o gusto mong maging OFWs at gusto mong magkaroon ng mga international clients, napakahalaga na marunong ka mag-English, dapat hasain mo yon, no? At Tagalog din, kung dito siyempre mga katrabaho natin dito, mga Tagalog ang salita. So kinakailangan hanggat maaari, hasain mo yung abilidad mo magsalita ng English at Tagalog. Para matuto ka niyan, siyempre kinakailangan aralin mo, magbasa ka ng mga libro, makinig ka ng mga news at nang sa ganun para medyo gumanda yung communication skills mo. Pero Dad, paano mo masasabi na kung English lang o Tagalog ang alam mo? Kasi maraming marunong mag-English o mag-Tagalog. Pero minsan yung sinasabi naman nila, parang walang halaga o walang laman yung mga sinasabi nila. Kinakailangan. Una nga, kinakailangan siyempre, bawat salitang bibitiwan natin, tandaan natin ang mga salitang bibitiwan natin, kadalasan yan, hindi mo na mababawi yan. So dapat, we have to be gentle with what we say. At lagi natin isipin yung kabilang partido, kung ano yung kanyang mararamdaman pag binitiwan mo yung mga ganong salita. So before you say any word, kinakailangan you have to put yourself in the shoes of the other person who will be listening to you. So kinakailangan yung communication skills mo, binabagay mo sa taong makakarinig sa iyo. Para sa ganun, di ka makasakit ng kapwa at hindi mo sila maging negative sa kanila. At pangatlo, siyempre, puntahan natin pangatlong skills na napakahalaga, yung positive attitude. Kinakailangan laging positive ang attitude mo. Pag sinasabi mong positive attitude, Dad, yan ba yung optimist masyado? Kasi may mga saong nagsasabi na kung masyadong optimist ng tao, baka blind naman siya sa nakikita niyang mga kasamaan sa kanyang sitwasyon. Well, siguro ang tamang salita dyan, no, hindi kinakailangan optimist ka masyado. Kinakailangan dyan, realistic ka, pero at the same time, meron kang optimism with you. No? Meron tayong tinatawag sa salitang English yung cautious optimism na sinasabi natin. Ang ibig sabihin niyan, maraming mangyayari sa buhay natin na hindi natin gusto. May mga sitwasyon na magiging negatibo sa atin, pero nasa atin pa rin yung kung paano tayo magre-react sa isang sitwasyon. Parang sinasabi nga nila, ang isang baso na may tubig, nakalahati ang laman, pwede mo sabihing half empty o pwede mo sabihing half full. Pag sinabi mong half full, ibig sabihin pwede pang punuan yon. Kung meron mga pagsubok sa buhay na dinadaanan ka, pwede mong tingnan yung positibo na elemento noon. No? Na kinakailangan tingnan mo yung mga pwede mo pang gawin at pwede mong improve para sa ganun malagpasan mo yung mga negative situations na yun. Pero kung nag-react ka negatively at naging negative yung attitude mo, naging reklamador ka, nagalit ka, inaway mo yung mga tao, instead na kinausap mo na maayos, lalong hindi maganda yung patutunguhan mo. So yan yung sinasabi natin positive attitude. No matter what happens, you cannot control the environment, you cannot control the situations, but you can control how you react, and you can control how you think and how you move forward. So, positive attitude is napakahalaga niyan. So, number 3 yan. Number 4, ang sinasabi nating skills na kailangan mo, diligence. No? Diligence, yung kinakailangan, keep learning, and napakahalaga siyempre yung edukasyon. Kinakailangan, patuloy ka nag-aaral, patuloy mo ini-improve ang kaalaman mo para sa ganun ay umasenso ka sa buhay. Dad, pag sinasabi mong diligence or keep learning, paano yung mga matatanda? Kailan ba silang mag-enroll ulit sa school para maging diligent? Ano bang ibig sabihin nun para sa mga ibang tao na siguro past
than regular school age na sila, Dad? Well, may mga nakikita tayo, no, kahit na mga lolo't lola na bumabalik pa sa high school, no. So hindi naman nakakahiya yun kasi ibig sabihin, meron silang pagnanasa, meron silang kanilang motivation na gusto nilang matuto pa. Pero sa ating mga nakapag-aral na, well, hindi naman kinakailangan bumalik ka sa eskwelahan. Kinakailangan magbasa ka ng mga libro, kinakailangan makinig ka sa mga bagong development, aralin mo, lagi mong ini-improve yung sarili mo. Para sa ganun, mas marami ka natututunan, mas nagiging valuable ang iyong serbisyo sa lipunan. Kasi lahat tayo, kung hindi tayo kailangan ng lipunan, mawawala yung halaga natin. So, diligence means lagi mong inaaral yung ginagawa mo, lagi mong pinagbubuti. Parang, ang diligence naman, hindi kinakailangan professional ka nakapag-aral sa eskwelahan. Banggitin natin si Manny Pacquiao, no? Bakit siya tinatawag na professional boxer, no? Kasi nga, inaaral niya yung mga kalaban niya, inaaral yung mga tamang sistema para manalo sa isang boxing, no? Kaya, meron siyang continuous learning, meron siyang diligence na sinasabi, kaya nga tinawag siyang professional boxer. Now, puntahan natin yung pang-lima, yung sinasabi nila, ng skills na to, na napakahalaga din. Persistence and or determination. Kinakailangan persistent ka, determinado ka sa gusto mong gawin sa buhay. Well, Dad, paano naman kung persistent o determinado ang isang tao maging musikero o maging kumanta, pero hindi naman talaga maganda ang boses niya o hindi talaga bagay ang maging musikero para sa kanya. Anong tama na persistence or determination para sa kanya kung ganun yung sitwasyon niya? Well, number one na, no? Napakahalaga nito. Kinakailangan persistent ka, determinado ka, doon sa tama rin na talento na meron ka. Kasi kung hindi mo naman talento talaga, pipilit mo, minsan kahit na ganun, may nangyayari pa rin, meron pa rin pinupuntahan. No? Pero importante, ibabagay mo rin sa talento mo o sa gusto mo. Kasi kung gusto mo, kahit na paano, mag-i-improve ka eh. Kasi hahasain mo, gagaling ka eventually. No? Pero mas maganda, ibabagay mo rin sa talento mo para at least kahit na paano yung persistence mo sa determinasyon mo, mas malayong patutunguhan. So balikan natin yung number 6 na sinasabi nating skills na kailangan. No? Focus at discipline. Kinakailangan may focus ka at saka disiplinado ka. Dad, paano mo masabing maging focus o discipline sa bagong world natin ngayon? Kasi ang dami mga distraction, mga multitasker, maraming internet, marami ng mga devices. Sobrang nadidistract na tayo kasi ang daming kailangan gawin ngayon sa mundo natin. Ang daming kailangan gawin, ang daming mga pupuntahan, ang daming distractions nga ngayon, Dad. Well, wala namang masama no, kung magkaroon ng distraction. Pero kinakailangan marunong kang mag-budget ng time mo na magfo-focus ka. No? Katulad yung sinasabi natin, kaya nga mahalaga yung pag-aaral sa eskwelahan, kahit nasa elementary, high school, hanggang college, sa pagkahalaga niya. Kasi nga, pag nasa eskwelahan ka, nakikita mo na bawat oras meron kayong subject na tinatalakay. So that hour, nakafocus ka sa isang subject. At yung disiplina yun, kasi every week meron kayo ng subject na yun, o twice a week meron kayong subject na yun. So, may focus at may discipline. That's why, yun ang maganda sa eskwelahan. Kaya napakahalaga na mag-aral tayo at makatapos tayo ng koleyo kasi nga matututo tayo ng mga focusing at disiplina. Kung hindi naman, at least high school and then mag-BOCTEC tayo, ganun din may discipline system. Kaya napakahalaga ng focus. No? Puntahan natin yung panghuli, pang-pito. Yung sinasabi nilang skills na kailangan natin. Being open-minded and at the same time being humble. No? Yun ang napakahalaga rin. Well, Dad, usually ang open-minded kasi naging negative na ang connotation ngayon. Kasi maraming mga MLM or multi-level marketing na yun yung ginagamit nilang phrase para makaloko ng mga tao na magbigay ng pera sa kanilang pyramid scheme. So, paano natin masabing open-minded or humble? Paano yun magiging positive skill for success kung yun yung ginagamit panloko sa mga ibang tao? Well, when I say open-minded, kinakailangan ibig sabihin nun, hindi yung mag-i-invest ka o ilalabas mo yung pera mo. Open-minded and humility is important, but at the same time, huwag natin kalimutan yung sinasabi natin diligence. Kaya nga may diligence, sabi ng diligence, inaaral mo muna bago mo pasukin. Kasi kung hindi mo inaaral, then talagang mapapahama ka. Kasi nga marami dyan mga scam na sinasabi natin, no? Hindi porke open-minded ka, dapat tatanggapin mo lahat ng mga ideas. Hindi, pipiliin mo rin kung kanino galing at saka aaralin mo rin kung tama ba yung pinanggalingan ng mga statements na yun o ng mga panghihikayat na yun. So, ibig sabihin ng open-minded at humble, ibig sabihin, kung alam mong mali ka, dapat tanggapin mo. Kung alam mong merong mas magaling sa'yo, dapat tanggapin mo rin yun. At pagkatapos nun, aralin mo kung paano ka rin gagaling at paano ka makakalayo sa buhay. Kaya, being open-minded has to be in a positive tone. No? Ang ibig sabihin yan, open-minded ka sa mga tamang pamamaraan, sa mga tamang ideas, at sa mga patutunguhan. No? And being humble, ibig sabihin yan, huwag ka maging mayabang kasi pag mayabang ka, walang gustong tumulong sa'yo, walang gustong maiinis sa mga taong tumutulong sa'yo, at hindi ka susuportahan. Kaya ang humility and open-minded, ang ibig sabihin yan, mababa ang iyong kalooban at bukas ang iyong kaisipan sa mga tamang pamamaraan. So yan ang 7 skill set na kinakailangan natin magkaroon para sa gano'n mas magandang chance natin na makalayo sa buhay. Dad, yung tanong ko lang dito sa mga 7 skills, mukhang ang pinaka-importante skills na nakita kong mga 7 skills na to, yung education. Kasi sa education pala, makukuha mo na yung skills na pinag-uusapan natin ngayon.
Yun ba yung masasabi mong pinaka-importanteng skill dito sa 7 skills natin? Definitely, no? Kaya nga yung edukasyon na ating sinasabi at sinusulong, lagi natin sinasabi na napakahalaga na mag-aral ang ating mga kabataan at ang ating mga matatanda. Kaya kailangan magpatuloy kayo sa pag-aaral. Kasi without proper education, hindi kayo mabibigyan ng tamang gabay, hindi kayo mabibigyan ng tamang disiplina, tamang focus, at hindi kayo matitrain na maayos. No? So, kinakailangan yung edukasyon, napakahalaga niyan. Kaya kinakailangan niya ng pagtuunan natin ng pansin at yan din ang responsibilidad ng ating pamahalaan na tulungan ang bawat mamamayan na makapag-aral. Kasi kung hindi sila makapag-aral, may iwanan tayo ng lipunan, no? ng sanlibutan. Tandaan natin na kayamanan ng isang bayan ay wala sa kanyang likas yaman. Ang kayamanan ng isang bayan ay nasa mga mamamayan mismo. Pero Dad, nabibigay ba ng gobyerno natin ng proper education ang bawat Pilipino dahil sa bagong K-12 system na to? Sa research mo, sa nakita mo, meron bang proper education na nabibigay sa bawat Pilipino dahil sa K-12? Well, yung ang sinasabi natin, no, kasi kulang ang budget, tapos kulang pa yung mga resources, tapos pinipilit natin na idagdagan pa yung mga taon, kaya nahihirapan yung ating sistema. Kaya sa akin, mas maganda ibalik na lang yung dating sistema na katulad ng ating dinatnan, na K1 to 10 lamang, pero tayo, inabutan natin yun na K1 to 10 lamang kasi kamakailan lang naman nagkaroon ng K11 and 12 at nakita natin yung mga graduate natin naging, kumbaga, world class. No? Kaya nga tinatanggap ang ating mga OFW sa iba't ibang bansa, kaya hindi nasasayang yung budget ng ating bayan. Sayang naman, kung maibuhos na lamang natin to sa mga tamang pamamaraan, hindi sana mas marami pang gagraduate na mas maayos. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael San, yung dad ng bayan.